best, mga happy birthday and what's up? Kaninong birthday ba ngayon? Akin. Ay, char! Happy birthday to me. Char. Kailan pa birthday mo? July 6 is my birthday. So kung guys may balak kayong magbigay ng regalo sa akin, padala nyo na yan. Kailan mo ba ako padadalhan ng regalo daw? June 24 na birthday ko. Sino ba yun? Kalimutan ko, wag niya na. Pansinin, hindi, wag niya na. Kalimutan mo yung sinabi ko. Just kalimot ka. Ngayon. So ano, namatay ka? Hindi. Siyempre, buhay na buhay ako kasi. Hindi, nakapa-vlog pa ba ako kung patay na ako? Oo naman, pwede naman yun. Kaya na lang. Wag mo yung ano. Yan si ano dito, sino ba itong pangalan nito? Si Tasha. Tingnan nyo. Cellphone daw. Ikaw na naman nagsi-cellphone dyan. Bakit? Ano ba yung tawag mo dyan? Hindi cellphone? So, I present to you my TV. Ang ganda ng TV ko. So, I present to you my ano tawag dito? Kalimutan ko. Ito nga pala yung ano ko, yung tambayan ko. So, guys, kinagat ako ng langgam. Kasi nga daw, sweet ko. Yan, kinagat niya ako. Eto. Grabe pala yung camera ng Samsung. Nakakaputi. Cute. Wow, cute ka ba? Hindi ka naman cute. Alam mo naman yun, hindi ka naman cute. Boom. Yeah, nakakaputi pala ang camera ng Samsung. Here, may salamin tayo dito. Eto. The ship that needs a second chance. Cleo and Cosmo. The ship that's an unbreakable bond. Dominica and Conrad. The ship that's never May ginapahit ng ano natin, ng lightning. Ba naman itong puti-puti yung shop. Siguro walang lightning dito. Nakakaluk. Hello to our vlog. Oh, hello there. We are cooking pancit candy. Kudag my hand kasi ano dito. Kudag my hand. Huwag mo ano dito. Chambe. Mga Philippines. People say I'm a fat ass. Oh, yes, you did. Well, Philippines. So what? Well, balik na lang kami kapag luto na. Balik na tayo mga besi kung luto na ang pagkain natin. Kasi kakain lang tayo. Kasi hapon lang niya pagkain. Oh my God, paano magsastand ko? Ito na lang. Mga besi. Ang ganda. May sasayawin ako. Ouch. No. Ano tinatawa-tawa mo ito? Walang katatapan. Ito. Mga besi. Katakot yun ha. Sabi mo kung anong plano mo. So, Bessie, may mga sound Kala effects ko kung ako ano dito. na plano mo, yan lang naman pala. Labas yung galibo ko. Oh my God. Naging inchik ka? Hindi sa pimples. Kinagat ko na langgam kasi masyado na akong sweet. Alis. Ano yun? Ala! Yung pinaka nakakainis na pick-up. Ano yun? Ang galing. Wala pa rin yung sa ano ka. Ano ito? Ito yung sound effects ko mga bebes. Kailangan natin talaga itong videoan. Kasi po sa Facebook. Rock and roll yung nasira yung gitara ko. Ito next. Ano ba to? Siya na talaga yung tamod. May ulan. May ulan mga best. Hindi yan ulan, static yan. Iyan pala? Hindi ko na yun. Napakano naman. Yan ang ulan. Nawala agad. Uy, dito bye-bye ko ah. Daw ikaw raw. Ginalahan ka pagkaon? Nagprito po si Tasha noon tapos nasunog.
Koy, araw ito dito. Get, ano ba to? Mga baliw. Oh, ang baras. Nabaril. Oh, ito naman next. Ano ba to? Ano next? Ito, may, nami. Beautiful. Ano? Beautiful. Ano ba nga yan? Nakalimutan ko. Wait, sandali. Saan yung ano ko, funny paddy? Oh yeah, uno. Silly lang. No one has ever done that! No one has ever done that! Oh, suwala. Ano next? Yung Ano, uno? surprise MF. Hindi lang. Oh no! Ano next? Are you recording, Crystal? Break it! Oh my God! Akala ko may mumo. Hindi pala. Sounds like a donkey! Ito. Oh, no. Ni-in. Ano next? Green the mirror. So guys, yun ang vlog namin for today. Kasi pinapakita ko lang naman yung ano sound effects. Like and subscribe. Click the notification. Go to the description box. Anong gagawin mo doon? Wala. Anong gagawin sa description box? Ewan ko. Babush.